Magandang araw naman mga kaibigan. Nandito na naman tayo sa aking channel Apang Lunano, no? Ito ang pagkain. Ipakita ko sa inyo kung paano gawin na simpleng pagkain o ulam nito mga kaibigan. Nasa paligid lang natin hanapin to mga kaibigan. Makasave na tayo ng budget. Ito gawin natin ngayon. Okay, uwi na tayo mga kaibigan. Dami na. Okay. Lulutuin natin to mamaya. Pagdating sa bahay. Kasi malayo-layo pa ang ating bahay. Galing dito mga kaibigan. Mga half kilometer pa ang lakad natin mga kaibigan. Ito ang farm ng kaibigan ko na si Ernesto Garcia. No? Ito. Yung kambingan niya at saka yung sagingan niya, madadaanan natin. Saka patungo sa harapan dito ang aming bahay. Ito sa harap. Ito, punta na tayo pa uwi. Dito ang dadaanan natin. Masarap dito ang hangin, no? Preskong presko. Basta probinsya, walang problema sa ating mga hinihigop na hangin. Preskong presko at saka yung tubig dito, no? Pwede kayong uminom sa sapa, may sapa. Okay, at saka ngayon usong-uso na ang mineral na ang ating iniinom. Ito na, fishing na tayo sa bahay ko. Papunta na tayo. Ito ang gulay, yung kumakapit sa kahoy. Kunin natin na yan mamaya, kukuhitin natin yan, kinukuhit na natin yan. Okay, ito. Mamaya, magluto na tayo ng ulam, mga kaibigan. Kunting lamas lang ang ating gagamitin kasi wala tayong pera ikabili. Yang totoo, mga kaibigan. Makasave tayo dito sa probinsya pag tayo'y magluto-luto sa mga ulam na nasa paligid lang. Ito. At saka, okay, ito na. Gawin natin itong ulam. Tingnan nyo kung paano gawin. Ito. Masarap sa akin to. Iwan ko sa inyo. Kung nakatikim na ba kayo dito. Nito, mga kaibigan. Okay. Tingnan nyo. Umpisa na tayo pagluto ng ulam na pangpulobi, mga kaibigan. Okay. Ito. Okay, ito na. Mag-umpisa na tayong gumawa ng ulam. Okay, ito. Hiwain natin ito, mga kaibigan. Ganito lang ang ating procedure. Easy lang. Easy lang ang ating ulam ngayon. Ang recipe natin ngayon ay pangpulubi, mga kaibigan. Kung sino ang gusto nito, sundin nyo ako na magluto nito kasi ito ay daming benepisyo sa katawan. Pang may sakit to. Kung kayo'y walang sakit, huwag kayong tumingin nito. Bitaw, joke lang yun. Ito ang pangpulubi at saka pang may sakit o may may damdamin na masama. Damdamin yung masakit. May pa yun. May mga masamang pakiramdam. Iwan ko kung ganyan bang term ng may sakit, may masamang pakiramdam. Mahirap ang Tagalog eh. Okay, ito na. Hihiwain natin yun. Kayo lang mga Tagalog, umintindi sa aming mga Bisaya kasi kami pag magbisaya kayo, umintindi rin kami sa inyo. Magintindihan lang tayo, mga kaibigan, kasi mga Pilipino tayong lahat. Okay, mga kaibigan, naghihiwa-hiwa na ako, mga kaibigan. Mahirap sa Pilipino ay daming salita, daming languages, hindi magkapareho. Iba-iba, hindi sa Amerika na isa lang English lang sa kanila, ilang national language. Ang ating national language ay marami. May Dabawin, national language ay Pilipino, pero iba-iba tayong mga
salita at lalo na sa accent, no, sa ating pagsalita, iba-iba rin. Okay, kahit isang probinsya, iba-iba ang tunada, mga kaibigan. Sa Davao, iba-iba rin ang mga salita doon. May Manubo, may ano-ano, iba. May Bisaya rin. Okay, ganun ang Pilipino, dami. Marami. Hindi katulad sa Tagalog na Pilipino lang sila. Tagalog. Sa Tagalog, dami rin. May Ilocano. Diyan sa Luzon, may Ilocano, may ano-ano diyan. Katulad sa atin, may Manubo, may Mansaka, ano pa yan. Yun sa Amerika lang ang isang nila, English. Ang ating international language, English, isa lang, no? Pero ang ating, okay, ito lang. So, umpisa tayo mga kaibigan sa ating ulam na masarap mga kaibigan. Ito lang, tingnan nyo kung gusto nyong maging pulubi. Okay, kung gusto nyong maging mayaman, iiwan nyo tong ganitong ulam mga kaibigan. Okay, ito na. Ganyan ang ating procedure. Yung ating patakar, anong procedure, yung sa Tagalog, ewan ko, kayo nang bahala sa procedure na sa English. English ang gamitin natin kasi ganoon din sa Bisaya, hindi tayo makasalita ng procedure na Binisaya. Okay, ito na. May bitsin konti, konti lang bitsin. At paano yan? Okay, hindi yan buo. Okay, salin yan sa Bisaya pa. Salin lang. Salin lang na akong ginamit na, no. Okay, ito na. Okay, gusto kong magpasalamat sa inyo sa yung pagsunod sa vlog ko at saka yung sa channel ko. Okay, ito lang ang kasabi ko na pasalamat sa inyo. Okay, ito na. Okay, malapit na tayo matapos sa ating pagluluto at saka simpleng pagkain lang ito. Ulam. Okay, para lang may makita kayo sa amin probinsya kung ano ang ginagawa namin dito. Ito lang mga kaibigan. Ganyan lang. Ganyan lang palagi namin ginawa dito. Kung kaming mga taga-probinsya walang pira ikabili, ito lang ang aming gagawin. Okay lang sa amin, basta lang may makain, no? May maulam sa araw-araw. Okay, hindi kami maubusan ng ulam kasi may marami sa paligid mga kaibigan. Yung gulay-gulay lang. Isda, mayroon din, pero mahal dito isda mga kaibigan. Sa totoong istorya, mahal dito. Sa Bohol, mahal isda. At sabihin, ano ko sa inyo. Kasi pag pumunta kayo dito, hindi na kayo gulat. Okay, dito na. May ulan mga kaibigan. Okay, saan dito may ulan ngayon. Hindi marinig ang masyado ang ating pakiusap sa inyo. Okay, ito na. Tapos na. Kakain na tayo ngayon mga kaibigan. Okay. Saka salamat sa katapusan. Salamat sa inyong lahat. Okay, bye. Punta na tayo sa lamisa. Kakain na tayo. Okay. Ulitin ko, marami pong salamat. Ito na, lamisa na. Kakain na ako. Okay, thank you. Please subscribe mga kaibigan kung maaari. Tada!